Mauna ang latest brand na mus washing machine dong. Lipay kaayo ko nga, ni kuha ginagi mong asawa ani. Uy, ya. Huwag man magsulti si nurse na ko anak ka. Pinalig ko price niya. Ang mo ba? O niya, pila mo sa linti ha? 50,000 ni Dong Oliver. Pero, well gives me na ay down payment nga 10,000. Ha? Hello, B. B, look at my hair. Pagpagpapag mo dahil sir. Uti, mulok ba? Para sa bakasyon ako sa Boracay. Burkay? Wow, kanina sa'yo kinabuhi. Hoy, sorry mo magpilme. Ay, ala, di ka na magdugay ha, Dimers. Dong Oliver. Ako na po. Okay, Tia. Sige, sige. Bye. Ang down payment. Ala, sige, lagi mo ito. Balik mo ito. Tingnan mo ha. Sige, Oliver. Ano pila ka 10,000 eh? Oh, lalo, lalo. Dami na natin ako sila ha. Bilisi ako ha. Saan na yun? Benawa, Bi. Ninagay ako si Machino. Automatic na. Hay-hay nalay kuwang, Bi. Tinatang ng wabo. Suko ka, Bi? Suko ka? Ganyan ulit kawit yung tingog. Wag. Pero na hindi ka tinalawan ako ba? Wala kang patilaw ng tao. Katilaw na ko yung kusok ka. Ang naisulti ka, Bi? Wag. Bi, mag-video niya ta ha. Agoy, day. Agoy. Bi, barato na kayo, Bi. Lasa di ko Wonder Herbal Oil. Na akong pamahaw udtot sa gabi og tangko nga giun-unan ra siya guys. Mga Unsa kay